sa inyong lahat. Ayan, magpa-vlog na ako ngayon kasi matagal na akong hindi nakapag-vlog. So, kailangan ko nang mag-vlog at mag-upload sa ating channel. So, ngayon may konting ubo tayo. Gagawa ako ng sarili kong gamot. So, makikita lang ito sa inyong mga kusina. So, ang gagawin natin ay isang sibuyas at honey. Ayan, dalawang ingredients lang to guys. So, madali lang siyang gayahin. Kailangan hiwa-hiwain lang yung sibuyas ng maliliit. Tapos, lagyan natin ng honey. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ko i-prepare itong gamot na ito sa ubo. Pagpasensyahan nyo na kasi medyo may namalat yung busis ko. So, ayan. Mag-start na tayo. Hiwa-hiwain natin to. So, hiwain natin yung isang sibuyas. Kailangan balatan natin. Ayan, hiwain natin sa maliliit. Ganito ang pagkahiwa. Ilagay natin dito. Ayan, pagkatapos, lagyan lang natin ng honey. Lagyan natin ng isang kutsarang honey. So, ito na yun guys. Mabilis lang i-prepare kasi makikita naman lahat to sa kusina nyo, yung ingredients. So, ang gagawin natin, ibabad natin sa sa honey yung onion. Tapos, i-antay natin ng mga 5 hours. Pagkatapos ng 5 hours, ang kinalabasan niyan ay may sabaw na siya, magsasabaw na yung onion. So ito na yun. Ayan. Inantay ko siya ng 5 hours. So ayan, may sabaw na. So, ang gagawin nyo is, bago kayo matulog, iinom kayo ng 2 kutsara ng sabaw nito. So, ganito ang gagawin natin. So, ito na yung finished product natin, guys. So, ginawa ko to kagabi. Kasi bago ako matulog, uminom ako ng 2 kutsara. Ayan. So, ang gagawin natin, bago kayo matulog, mamayang gabi, ayan, ganyan lang yung, ayan, 2 kutsara yung iinumin nyo. Pwede ito sa bata at saka pwede sa matanda.
So, dahil dalawa kaming inubo ng anak ko, pinainom ko siya ng ganito. So, medyo nawala-wala na yung ubo niya. Ako din medyo namalat pa yung lalamunan ko, pero nawala na yung ubo. Hindi na ako inubo. So, kailangan nyo lang uminom nito ng 2 kutsara bago matulog. So, yun guys, no, shinare ko lang yung sarili kong gamot kasi hindi ako uminom ng gamot talaga, hindi ako umiinom. So, kailangan kong gumawa ng yung mga homemade na gamot. So, hanggang dito na lang. Ayun, sana nag-enjoy kayo. Sana mag-enjoy kayo nitong shinare kong video. So, maraming salamat guys. Bye-bye.